Okay na to. Lapas na daan. Sakyanan. Wala lapas daan. Baka gumulong ka dyan ha, dahan-dahan lang. Mahirap talaga ito sa bata pala. Nahihulak kami. Ay kuyaw, lisod eh. Lisod ni sasakyan na niya. Pero kung minamari yung madri mo, sakit ako ng tuhod. No? Ha? Wow. Pero kani safe ka ni siya, bato na. Ano na rin yung mulak to? Oh, yan ang baak niya. Ayok mo naman. Nino to dire i-bike de. Ha? No, mag-bike ba? Oh, indot na. Road bike, indot kayo. Dili, i-try. Kaya yan na. Oh, lain-lain pulo. Oh, puta. Oh.